Irudina yang salah. Oke, salah. Sige, tapno mapagpag dahil kapagsalaan tayo madamdaman. Lalaki nga, yawan tiyo mga salah nga lalaki. Magpapag kayo kada ito yung babae. Naligawan na eh. Hina. Hina, Simpson. Sana kayo, may kayo. Pastor Ruben. Dali, makasasa nih, aku ikuti diubut na. Enggak. Pastor Ruben. Dali, awan kita tuwa dali man. Sa pinang kaya. Next round ka lukot ni Pastor Ruben. Sino nga ikat lang? Oke, next round tapi Pastor Ruben kalahkan nih. Ini kapsat ng Maximo Takinan. So dapat ka natin makita ulit yung lalaki. Sige na. Enjoy ah. Ayun na nga, Nino Maximo. Nino Maximo. Magkito ka at salah tayo. Hey brother Mino Wilton. Hey, magpalikot mo. May sister nga din ka. Brother nga Jeffoy. May kayo. Brother nga Juan, Noel. Awan na yun. My partner. Gusto na. Kaya na kayo niro niya kaya, niro niya. Kaya na niro niya. Awan ka no. Kumapsot tapi Ganda sinari na ipasok. Ngayon po
Bulan tumadik pagkuna hingga ako'y maisarap isulat kami langit mayaman. Nagtanda'y manayang ka ika'y inawaan Islam mansalaya magkanda ay magigayawan sila. Ugwali ang ikas na nagdagan kusay na auswan Marunong kasi pagkilos si babae ay umalumi ang kwalifikasyon. di maduway dalawa. Pagkitang ko ngayon malis-lis wala kulay hayagay inay nagang katindon ko makusulas ka amoy silangan hindi malalayo ka. Kasama'y walang kaya pagluwa'y wala ka kagayon ay tumatala buwata di mandilagan. Anak sudah kasih namin ay paswa Biyayaan mo magagpaganda Ingawang mo maisanakan isungan kami langit manyaman. Tunay madayang ka huwag mo ginawaan Islam mansalaya magkanta ay maligayawan sila. Pagluwali ay namigas ka naglalang kusay na marasal sakay ay umalulian sila ihaduway lalawan. Malis-lis wala kulay mayagay
kailangan sa